Ano nga ba ang mitolohiya? Ang mitolohiya ay isang halos magkakabit-kabit na kumpol ng mga tradisyonal na kwento o mito, mga kwento na binubuo ng isang partikular na relihiyon o paniniwala. Karaniwang tinatalakay ng mga kwentong mito ang mga Diyos at nagbibigay ng paliwanag hinggil sa likas na kaganapan. Halimbawa ay kung paano nagkaroon ng hangin o mga kargatan. May kaugnayan ng mito sa alamat at kwentong bayan. Ang mito na nagmula sa kontinente ng Afrika ay may malaking koneksyon sa mga kulturang Islam, Arab, Mediterano at Kristiyano kung saan pinaniniwalaang ang malakihang migrasyon ng iba't ibang lahi ay nakapagambag sa paglago ng kultura ng Afrika. Ang Afrika ang Afrika ay kabilang sa pitong kontinente yung bumubuo sa buong daigdig. May 54 na kinikilalang mga estado o bansa sa Afrika, siyam na teritoryo at dalawang de facto o mga estadong limitado o walang rekognisyon sa kontinenteng ito. Malaking bahagi ay binubuo ng desyerto. Sahara ang pinakamalawak na desyerto. Kalahari, Namib, Tarkana at Somali ang iba pang desyerto. Ang mitolohiya ng Afrika ay nakabatay sa mga halo paniniwala at kultura ng iba't ibang tribo na nininirahan sa bawat takon ng kontinente. Kadalasang taglay ng mitolohiyang ito ang tema na bumibuo ng iba't ibang diyos, kaluluwa ng mga yumao at kwento ng mga mitolohikal na bayani at mga hari. Mga pagkakaiba sa mitolohiya ng Afrika Tumutukoy sa mga universal na mga tema, pinagmulan ng mundo, kapalaran o kamatayan. Ang mga tauhan sa mito ay may mga Diyos. Sumasalamin sa iba't ibang bagay o panahon. Mahiwaga ang mga karakter, kumagawa ng kabutihan sa komunidad ang tauhan. At isang halimbawa ang lego ng Kenya, Isis at Osiris. Tema ng kanilang mito ay universal, tulad ng paano na buong mundo at ang kinahinatna ng espiritu o pangunahing tauhan. Naniniwala sila na mga tao ay galing sa lupa o mundo dahil ang mga pagkain ng gagaling sa lupa ay bumubuhay sa tao. Naniniwala silang lahat ng buhay sa mundo ay galing sa lupa. At ang mundo ay ang siyang inang Diyos. Naniniwala silang kapag walang ulan, pinipigilan ng inang Diyos ang pagsibol ng mga halaman at iniintay nito kung kailan ipagkakaloob ng kalangitan ang mga ulan. Kapag nagsimula na ang ulan, nagsimula na rin ang buhay. Naniniwala sila na ang mga elementong makikita sa mundo ay galing sa inang kalikasan, katulad din ng mga elementong apoy, hangin, lupa at tubig. Kapag galit ang mundo, nagkakaroon ng lindolo paggalaw ng lupa at nagkakaroon ng bagyo, tagtuyot sa katubigan at iba pa. Bunga ng pagsuway at pagmamalabis ng tao sa kalikasan at ikukumpara ang tao sa hayop na masunurin at mapagmahal sa kalikasan. At higit sa lahat naniniwalang sa kabilang digdig na pupunta ang kaluluwa ng mga namamatay. Naniniwala rin silang may kaluluwa live soul ang mga tao. May pag-iisip, thought soul. Kapag namatay ang isang bayani, ina o pinakamamahal ng lahat, ang kanyang kaluluwa ay maaaring manarili sa daigdig hanggang sa ilang taon o henerasyon. At yung mga yumao na nais maghiganti ay mananatili sa habang panahon sa daigdig. Kagubatan ng lugar ng kaluluwa tulad ng kweba, pangin at madedilim ang mga Diyos. Amunra, the hidden one, hari ng mga Diyos at Diyosa. Mut, the mother goddess, pinakaunang Diyosa. Osiris, the king of living, Diyos sa kabilang buhay. Anubis, the divine embalmer, gamay ng mga patay na tao sa muling pagkabuhay. Ra, the god of sun and radiance, lumikha ng mundo. Ang mitolohiya ng Persya o ng Iran. Mga tradisyonal na kwento na tumutukoy sa mga kakaibang nilalang at sinaunang pinagmulan. Sumasalamin sa kaugalian ng lipunan na kinabibilangan ng mga taga-Persya. Tumatalakay sa pagharap sa mga mabubuti at masasama, mga aksyon ng mga Diyos, mga karanasan ng mga bayani at iba pang nilalang. Pumapaksa din sa mga halimaw tulad ng Hadio Shos, Monticor at iba pa. Nakapaloob sa relihiyong tinatawag na Zoroastrianism, ang relihiyon na ito ay sinimulan ng propetang si Zoroaster, Ilang libong taon na ang nakaraan. Sinasabing batayan nito ng mito ng Persya kung saan pinaniniwalaan ng paglalaban ng mabuti at masama sa kalawakan. Hindi rin mawawala ang kwento patungkol sa mga Diyos. Mga natatanging personalidad sa mitolohiya ng Persya Ahura Masta ang Diyos ng Kabutihan, Karunungan at Lumika ng Sanlibutan. Grama mainyu ang espiritu ng kasamaan, Atar, anak ni Ahura, Mitra, tagapagtanggol at tagapangasiwa ng kaayusan, Hauma, Diyos ng lakas at kalusugan, Tishraya, Diyos ng ulan, Bayu, Diyos ng hangin at Beret, Gana.